Hello, magandang araw. Ang video po na ito ay patungkol po sa paggamit ng Pearson R para sa reliability test ng test retest at saka split half. So, ang ipapakita ko ay manual computation kahit na ginagamit ko ay Excel. Manual computation pa rin po ito dahil pwede nyo gamitin ito gamit ang inyong calculator at ang inyong pen and paper. Now, after the manual computation, ipapakita ko naman ang shortcut gamit ang function ni Microsoft Excel. So, ito yung ating formula ng Pearson R nilista ko dito ang mga kailangan nating hanapin para ma-apply ang ating formula. So, meron tayong n, summation of x, summation of y, summation of x squared, summation of y squared, saka summation ng xy. So, lahat po ito ay summation. So, ibig sabihin, i-add natin lahat ang mga columns na ito ng x, column ng y, column ng x squared, y squared, at saka xy. Unahin muna natin i-compute ang x squared. That is equal to 50 times 50. Enter. Then, idadrag ko yung formula para makompute na rin lahat. Same with y squared. This is equals 51 times 51. And then, press enter. Idadrag ko na rin ang formula para makompute lahat. Followed by xy. This is equal to 50 times 51. Press enter. Then, just simply drag this formula para makopy lahat. Now, ang po natin ay mga summation. So, ibig sabihin, hinahanapin natin yung summation ng unang column. So, that's equals SUM open parenthesis. Highlight yung data natin and then press enter. So, yan po ang summation ng X. And then, pag kinopya natin ito, formula or program na nilagay natin sa una, gagawin na rin niya yung ibang summation sa ibang columns. And then automatic, I have now my values in this listed area. Ang n value natin ay total number of respondents, which is 15. Yan. Or pwede din natin sabihin number of pairs ay 15. And then ang una kong gagawin, is simplify lang natin ang numerator. So this is equals, ang n value ay nandito. Multiplied to summation of xy, so that's asterisk, and then summation of xy is this value. Followed by minus, and then the product of x or the product of summation of x and summation of y so this is equals or minus summation of x times summation of y so ganito rin yung gagawin yung pag calculator so simply ginawa ko lang yung value ng numerator and then sa denominator uh, dahil square root siya ilalagay ko yung function ni excel na sqrt then open parenthesis ayan so square root ko lahat ito dalawa yung factors na nakalagay sa square root sign so sa loob ng parenthesis na ito maglalagay tayo ng parenthesis times parenthesis so yung unang factor ito po n that is located here multiplied to summation of x squared so that is times summation of x squared nandito po yung value niya minus ito po summation of x times summation of x so summation of x times summation of x yun po yung ibig sabihin ng summation of x in quantity squared then sa kabilang parenthesis meron tayong n times summation of y squared ito yon minus summation of y times summation of y so that is summation of y times summation of y and then press enter meron ka ng value ng denominator. So, numerator divide by denominator, this is equals numerator divided by denominator, enter. Meron ka ng value ng 0.985137. Now, manual computation po yan, pwede pong gamitin yan sa calculator at saka sa pen and paper. Paano naman po pag spreadsheet? Napakasimple lang po ang ating function. This is equals Corel. Open parenthesis. I-highlight lang natin ang unang set ng data natin, yung first column, comma. And then, highlight ulit yung pangalawang set ng data natin, close parenthesis. Ayan. So, pinaghiwalay po siya ng comma. Press enter at parehong-pareho ang lalabas na value. Ready na po for interpretation. So, ang example number one na po natin ay test-retest. Ang ulang column ay first test. And then, ang pangalawang column ay second test. And then, lumalabas na ang ating correlation ay napakataas. Pasadong-pasado, 0.98. So, ibig sabihin, mataas ang correlation ng unang test sa pangalawang test. Now, we go to split half. Sa split half, uh, doble ang respondents dito dahil ililista mo dito yung scores ng add number ng mga respondents. Ibig sabihin, 15 itong respondents tapos yung even number naman ay 15 din. So a total of 30 respondents. Once lang kasi ito na ibibigay para makumpute mo na kaagad yung correlation. Unlike sa retest na twice mong ibibigay. Yung shortcut ulit ng Pearson R equals Corel. Open parenthesis, highlight mo ang unang set ng data, followed by or separated by comma, and then highlight mo din yung pangalawang set, followed by close parenthesis, and then enter meron kang 0.93 in 2 decimal place. So, pakita ko lang yung 5 decimal place para malaman natin yung difference niya sa Spearman rank. Now, it's also possible na itong data na ito ay nakaranking na. So, wala ka nang makukuha ang raw data, kundi ranking ang binigay. So, bigyan natin ito ng rank, for example. Gamitin natin ang function na rank. Yan. Then copy the formula. So ayan. Ito po yung rank ng add number natin. Halimbawa rank A. So ang rank naman ng pangalawang set ng data natin, gagamitin din natin ang formula. So let's say rank B. This is equals to rank open parenthesis and then ito yung kanyang formula. Enter. Then drag the formula. Okay. So pagdating sa Spearman rank, halimbawa wala po ito, ang binigay na data ay ranking. So mapipilitin kang gumamit ng Spearman rank instead of Person R. But for Spearman rank, halos parehas naman yung function kasi correlation ito. So use now the equals correl function and then the first set of data, comma, followed by the second set of data and then close parenthesis enter and you have this value of correlation okay may slight difference siya kasi iba yung formula ng spearman rank at iba yung uh, data na binigay ranking na siya but both have the same value which is almost very high positive correlation okay so that's an example of manual computation for correlation and of course the example for spreadsheet Sana nakatulong ito maraming salamat